Cuisine udon noodles. Lagyan mo siya ng dark soy sauce. Ayan. Huwag mo lang. Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Magluluto kami ngayon ng Chinese food. Udon, fried udon noodles. Frozen. Actually, this is a frozen noodle. These are the main ingredients. Frozen udon. What is this? Carrot. Carrot. Cabbage. Cabbage. Shrimp. Marinated in salt. And then 1 tablespoon of soy sauce. 2 tablespoons of dark soy sauce. Oil. 1 egg and sausage and crab meat. And then, umpisa na po natin ang pagluluto. Okay, sir. Yes, I'll. Okay. Unang-unang gagawin natin ay maggigisa ng mag-iinit muna tayo ng mantika. Gigisin mo ang Garlic, bawang, garlic. okay. Sit. Yummy. Tapos, mixing it brown. Okay. Then, chop onion. Chop onion. Then what's next? And marinated chicken. Fry the marinated chicken. Shrimp. Sausage. Next is sausage. Wow. And then, here's soy sauce. And a bit of sugar and salt. Okay. Bigyan natin ng konting asukal para medyo manamis-namis siya.
Kailangan balanse yung lasa niya. Hindi niya maalat. Hindi mananis-manis din siya ng kaunti. Tapos salt. Then, lagyan mo siya ng water. Okay, let it cool. Takpan mo siya. Takpan mo siya. 5 minutes. Fry the egg. And then while naghihintay tayo ng 5 minutes, magpa-fry tayo natin. Isang egg lang siya. Add the oil. Reheat the oil. And then, shake mo siya. Why don't you try to use holding natin? Instead of sit aside natin yung egg kasi ilalagay natin siya sa pangasin. Pagkatapos maluto kami ulit. Tignan natin kung kumukulo-kulo-kulo na ba. Ayan. Wow. And then fry the veggie. Ihahot na natin ang vegetable. Vegetable natin, pwedeng kahit ng green leafy vegetable. Ito ang ginamit namin is cabbage. Pwede rin kahit pichay, dahon ng pichay, ano pa ba? Lettuce, pwedeng ganun din. Okay. Yung round lettuce, pwede yun. So, mas mabilis lang siyang maluto. Ang cabbage, medyo matigas. So, kailangan siyang kukulan sa ang cabbage. Ayan, takpan siya ng sandali. Habang hinihintay natin. Habang hinihintay natin, and ang aming dog na si Chai Chai. Hello, Chai! And then let's see, meron kaming steamed fish ngayon. Ang steamed fish namin ay, itong isa na ito ay tinatawag nilang whole silver perch fish. Ang ingredients lang niya ay salt, green onion, and then ginger, at saka ano lang, oil. Ayan. And then, habang naghihintay tayo, pinapakulo natin yung ginisang, yung mga ingredients natin, ay hihimay-himayin natin ang ating fried egg. Okay. And then, meron kaming vegetable. Ito yung tinatawag na choy sum. Itong vegetable na to ay dito lamang ito sa Hong Kong or China. Ginigisa lang namin sa ginger and
garlic. Yan naman po. Ayan. Matigas. Ayan, lagyan mo yung water. Ayan. Ganyan. Tabunan mo siya para madali siyang lumambot. Good. Yes. Lalambutin mamaya. Dahil yun ay mainit. Just add more a bit of water. Yes. Lagyan mo siya ng water. Okay. Dahil yan ay frozen, hindi matigas pa siya, nag-i-stick siya. So, kailangan natin lagyan ng water. Yes. And then, hanahan natin. I-separate natin ito. Yan. Kasi nag-i-stick sila. Yan, anuhin mo lang natin. Okay. Hayaan lang natin sa ganun na. Dahil takpan para lumambot ang ating Cuisine udon noodles. Lagyan mo siya ng dark soy sauce. Mayroon tayong nakalimutan. This is the last one. Sesame oil. Ayan. Huwag mo lang siyang paprayin talaga ng bonggang-bongga para hindi siya malata.